So, meron tayo ngayong kabute. Kung tawagin sa aming mga Bisaya ay libkos o uhong. Yan. Libkos o uhong ang tawag sa amin sa Bisaya. Ang tawag dito sa Maynila is kabute. Ayan. Lulutuin natin yan sa simpleng pagluluto. Simple lang. So, hugasan muna natin siya. Kasi para mawala-wala yung mga ano niya. Ayan, at hugasan lang natin ng maigi at tatanggalin natin yung kanyang mga itim-itim sa kanyang puno kasi hindi natin alam kung saan siya kinuha. So, maganda dito is linisan ng maayos. So, ayan, malinis na po ang ating kabute. Ayan. Linis na natin siya. So, paghihiwalayin lang natin siya. Ito, matigas kasi ito. Ayan, malinis na po siya. Pakuluan lang natin yung tubig. Ayan, nakulo nating tubig. Lagay na natin yung luya. Maraming luya. Sibuyas. At saka yung tangkay ng sibuyas. Kasi matigas siya eh. Tapos, isunod na natin tong puno ng kabuti dahil matigas siya. Bigay tayo ng asin. Yan. At saka konting pangpalasa. Konti lang. Ayan, kumulo na agad siya dahil mainit agad yung ano natin. Kailangan natin siyang maluto to kasi matagal maluto tong puno ng kabuti. Dilaw na yung sabaw niya means lumabas na yung katas ng ano. Ito ang katas ng puno ng ano, kabuti. Ayan o, ang bango. Kasi naamoy mo yung luya na madami yung nilagay. So, susunod na natin yung ano niya. Ayan, ganda. Napakasimple lang nito. Walang cooking oil. Talagang tubig lang at luya, sibuyas at sibuyas dahon lang ilalagay natin. So, pakuluan lang natin siya. Bango. Guys, naamoy mo talaga yung luya at saka yung bango ng kabuti kasi yung kabuti, mabango talaga yung kabuti. Yan, luto na siya. Sarap, ang bango. Yan, ganyan lang kasimple yung ating luto sa kabuti.
sibuyas natin, optional lang po siya. So, ito na po ang ating kabute or sinabawang kabute. Ayan. Napakasarap. Subukan nyo.